Hello guys, kamusta kayo? Ayan, pag-uusapan po natin ngayon yung ipon ng isang OFW. Dapat po, kung isa kayong OFW, kailangan pong may ipon tayo. Para po, pag uwi natin, siyempre kahit papano, meron tayong madadala, di ba? Kagaya ko, isa akong OFW dito sa Saudi Arabia. Kaya nagpursige ako mag-ipon. Yun, sa awa ng Diyos, nakapag-ipon din kahit papano. Kaya ito guys, papakita ko sa inyo yung ipon ko. At ipapakita ko sa inyo kung magkano yung naipon ko guys. Bago yan, kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan. Pag-uusapan natin yung about sa buhay OFW. Ano nga ba yung buhay OFW guys? Yung mga hindi nakatry mag-abroad, yan, lalo na sa Pinas, pag sinabing OFW, nasa isip agad nila na uy, mapera to, marami na tong pera, sobrang tagal na to sa abroad, ilang taon na to sa abroad, nag-a-abroad, marami na tong ipon, ganun, di ba? Pero hindi nila alam ang tunay na katayuan ng isang OFW. Kaya sila pabalik-balik sa abroad kasi wala pa ring ipon. Yan ang ibig sabihin yan, di ba? Kung may ipon ka, malaki ng ipon mo, ba't ka pababalik ng abroad? Di ba? Yun yung mga ano sa atin yung problema sa Pinas, yung mga tambay or mga nagtatrabaho sa Pinas or kamag-anak mo, kapitbahay, sasabihin na uy, abroad si ganito, ganyan. Pag uwi nun, sigurado maraming perang dala yun. Magpapakain yun, magpapainom yun, di ba? Yun yung mga natin mga pumapasok agad sa isip ng mga ganyan pag may isang OFW na umuwi. Pero wala. Para sa atin, OFW, natural na lang yun na pag-isipan nila tayo ng ganun. Kasi dito, pumuporma tayo. Minsan, pormang mayaman, mga garang gamit, original, di ba? Kaya yun, hindi na natin sila masisisi kung pag-iisipan nila tayo na marami tayong pera. Siyempre naman, di ba, pinagpaguran natin, nagtrabaho tayo. Kailangan bumili ng mga gandang gamit, yung nakakawala ng pagod, di ba? Pag may nabili ka na gamit, original, wow, ganda. Mawawala na yung pagod. Sasabihin mo, ito na, worth it yung pinagtrabahuan ko, pinagpaguran ko, worth it. Kasi nakabili ako ng ganito, ganyan. Saka may napundar ka sa Pinas, mga bahay, lupa, or sasakyan, ganun, di ba? Kaya, kung isa kang OFW, huwag na nating intindihin yung mga inggiterang kapitbahay or sino pa man dyan. Basta yung sa atin, mag-ipon na lang tayo. Yan, tuturuan ko kayo paano mag-ipon. Ako nga nakapag-ipon na ako Ewan ko lang, siguro mayaman na ako sa ipon ko na to. Oo, sigurado. Papakita ko sa inyo guys kung magkano nang naipon ko sa loob lang ng ilang sa loob lang ng 10 buwan. Ito na agad yung naipon ko, isang OFW. Maliit lang yung sahod ko dito, hindi naman kalakihan. Magkano lang, hindi nga abot na yung 30. Pero nakapag-ipon ako,
Yun ang i-advise ko sa inyo. Paano mag-ipon kahit maliit lang yung sweldo. Okay, papakita ko sa inyo yung naipon ko. Huwag kayong magugulat ha. Bigat. No, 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 no. Bigat. Tulungan niyo ako guys. Grabe, bigat. Ano mo laman ito? Oh, parang 5 kilo. Guys, huwag kayong magugulat ha. Ayan na. Tanan! Ayan guys, ang dami kong ipon. Di ba? Ang daming bariya. Bariya lang yung ipon ng isang OFW. Oh, tingnan nyo. Ito lang yung naiipon namin dito. Wala. Kung hindi bariya, resibo. Oh, nakita nyo. Ngayon, bibilangin natin to kung ilan lahat. No? Hindi oh. Tamo. Biruin mo na kapag ipon ako ng ganito karaming bariya. Oh. Dami guys. Ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo para may meron kayong pamasko sa akin. Pag umabot ko ng 1 million, may tagi 1,000 yung mga subscriber ko dyan. Ilan pala yung subscriber ko dyan? Siguro mga nasa 1.5 something. Kulang pa. Ang laki-laki ng pera ko. Kulang pa. Mag-subscribe na kayo. Oh. Ano pa hinihintay nyo? Oh. Hello, son. Kumusta yun, son? Ito, okay. Ayos naman ako. Walang problema. Oh, napatawag ka. Ano bang sadya mo? Ganun ba? Kailangan mo ng pera? Magkano? Saan mo yung pera? Anong gagawin mo sa pera? Bibili mo ng gamit para sa Pasko, ang regalo, ganun. Saktong-sakto, minsan kaka-withdraw ko pa lang nung savings ko ngayon. Oo. Papadalhan kita. Kaka-withdraw ko pa lang ng savings ko ngayon, dami nito. Siguro mga 1 million to. Huwag kang mag-alala, papadalhan kita, okay? Oo. Problema, may pang-inom pa. Ako pa. Abroad sa inusan mo, ano ka ba? Abroad tayo. Marami tayong pera, di ba? Oo, walang problema. O bahala, isang sa akin. 2 case na beer. Okay na yun? Oo, sige. Ingat kayo dyan, ha? Okay. Sige. Bye-bye. Guys. Tingnan nyo naman. Hindi ko pa nga ito nabibilang ng ipon ko eh. Ayan na, nabudol na agad ako ng pinsan. Kaya, di ba? Kanyang kasarap yung maging isang OFW. Mabait. Hindi, pag may mga kamag-anak na merong may hindian, meron ding hindi may hindian, di ba? Siyempre kung may pera tayo, magbibigay tayo. Pero kung wala, anong gagawin natin? Di ba? Oh. Bilangin ko na muna to ha. Mamaya abangan nyo. Okay? Yung magsasubscribe sa akin, tagi 1,000 kayo pag umabot na ng 1 million. Okay? Mag-subscribe na kayo. Ano pa hinihintay nyo? About the snow, I don't need a mistletoe. Baby, you can save your dough. Just hold me tight and don't let
a pumpkin pie. Let those reindeer pass us by. Give these loving arms a try. Santa Claus can do his thing. I need something more than jolly old Saint Nick can bring. I need a Christmas tree. That don't mean a thing to me. All I want is you right next to me. Santa Claus can do his thing. I need something more than jolly old Saint Nick can bring. I don't need a Christmas tree. That don't mean a thing to me. All I want is you right next to me. All I want is you right next to me. All I want is you right next to me. I don't care about the snow. I don't need no mistletoe. Baby, you can save your dough. Just hold me tight and don't let go. We don't need a fireside. Carolers, a pumpkin pie. At ito na nga guys. Ayan. Napabuo ko na. Ayan oh. Di umabot ng 1 million. Paano yan guys? Wala kang magpapamasko sa inyo. Wala, ito lang inaabot oh. Kano lang? 2, 3 395 real. Alam nyo kung magkano yung 395 real sa Pinas? Nasa ano lang guys, 3, 5, mahigit 4,000 lang. Hindi man lang umabot ng 5,000. Grabe. Yan ay inabot. Oh, hello, Insan. Oh, Insan, pasensya ka na. Yung sinabi ko na 2 case, siguro 2 bote na lang. Oo, 2 na lang ha. Ikaw na uminom, huwag ka na magpainom. Diyan ka lang sa bahay niyo, magtago ka. Bili ka na lang ng pulutan, barbecue, yung atay. Bituka ng manok, yun. Sige ha. Okay, Insan, sinsya ka na talaga. Nasusunod na lang babawi ako. Okay? Okay. Sige, salamat. So, paano yan guys? Di ba? Ganito kahirap ang maging isang OFW. Makakapag-ipon ka man, pero barya-barya lang.
Tignan mo magkano na inabot, no? Ano? Sige guys, salamat sa panonood ah. Huwag niyong kalimutan pa rin mag-subscribe kahit wala kayong regalo sa akin. Okay? Ako na lang regaluhan nyo guys. Total naman love ko kayo. Ha? Paki-subscribe po ah. At saka paki-pindot yung notification bell para lagi kayong updated. Sa susunod, mag-ipon challenge ako. Papakita ko sa inyo. Okay? Magpapakita ko sa iyo mula simula hanggang sa dulo kung magkano yung naipon ko. Okay? Ipon challenge guys. Abangan nyo yan soon. Salamat ah. Bye bye.